Okay, look. Ba? 2. Sit down. Okay. Sit down. Sige, ito po yung pagpalakas ng kanyang lower limb. Ayan, sige, po tayo. Okay. Oh? Bigyan sa pagkalma mo. Ito na, tabili yung kasalanan. Buwapin. Nanarapan yung matuwa. Ito na. Sige ba? Sige ba? Apulo pa, apulo. 1. Okay. Okay. 2. 3. Kakaling malaro. Masakit ko sa bahay. 4. Masasakit na ako matula ko po. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good. Yan. So, yan. Aming therapy, walking, nanay, binig. Alright. Natutundo ko naramdaman. Lalo yan, matundo ko. Sabi, nandun ako pa nanit. Natutundo. Kaya ka natin. Pero nandito. So, packet po ito. Ayan, packet na yan. Huwag niya katay bundok. Bumukil ka mo ito, Lema. Sige, bagay banking. Banking na. Wala na yan doon. Ito pa. Maganda, magbanta-banta na nagbog. Nataglanta mo kayo ba? Kaya. Murang ka ka rin. Wow, yan, oh. Ano ko nung Aldo, ano? Kasi ka ni Aldo. Ako nalim mo. Ah. Ah. Ang dulo bagay yan ba? Malaking bagay yan yung pag-akit, ano mo? Yung pakyat ba? Napalakas ng ano yan, ng pagtuhod mo. Ayan. Good. Manawa ka niya ma. Yung natamit tao. Talaga. Oto. Yan. Nakahit ko. Saan yung gamat na ito yan? Makatala ko eh. Kung biragsa na yung makatala din eh. Yan. Dulo ba yan eh? Ayan mga subscribers, nasa labas kami ni Nanay Bining. Ayan. So siya ay motivate ko for relaxation para mapili niya yung ambience sa labas. Ayan. Matuwa na yan. Oh. So ayan. Matuwa na yan. Ayan ako po si Nanay Bining. So after this, magkakaroon kami ng walking therapy. Ayan.